Andito na kami sa isang Filipino restaurant sa San Antonio, Texas. Nag-message ang may-ari sa amin at saktong-sakto date night ngayon. Magde-date kami ni Jess. Yay! Ulit mga bata! Kaya tignan natin kung anong meron. Bali, ang pangalan ng restaurant is Kain Na Filipino Cuisine. At dito, alam ko madami silang choices. Gutom na ako. Ako din gutom. Sana may sisig sila. Oh, quick. Wish ko. Alam nila ang gusto mo ah. Oh, sarap. Sarap. Masaya yan. I-mix mo ah. Hello. Alala mo. Malambot. Kamote Q nga yan. And then banana Q. I-mix mo ito, dalawa. Sa quick? Promise. Yes, tinan mo. Lagod ko talaga. Dip. Sarap. Sarap. Ay, fresh cook pala yung kwek-kwek. Paano mo alam? Paborito ko ang kwek-kwek. Oo. Daming sabaw itong sa akin, ha? Sarap. Oh my goodness, thank you. Thank you. Daming pagkain. Sarap. Sarap.